Good morning mga boss. Today is Thursday. Ito na naman panibagong unit natin, KR125. Ang issue nito ay hard starting, tsaka palyado daw sabi ni boss. So ang una namin ginawa dito boss ay tune up, tsaka disc carburetor wala pa rin. So ngayon dito trouble namin kung ano talagang problema ng motor nito. Okay, let's go. Okay, so ang una kong napansin ito yung sa coil, magkaiba yung socket. Kaya lalo yung duro pag natatagtag, nadi-disconnect. So kaya kailangan malinis yung pagkagawa dyan. Rekta na natin. Tapos ito pa sa socket ng ang regulator tsaka papuntang coil. Titignan mo sunog na. Hindi yung posible na palyado yung motor, tsaka hindi nag-charge ng maayos ng motor natin. Hindi naging issue niya. Ito pa yung matindi mga boss. May na-discover kami dito na wiring. Hindi tama yung pagka-wiring, hindi tama yung pagka-tap. So, ang nakita namin dito ay ito. Yan, yung palabas ng regulator, yung AC, i-connect sa DC. So nagkabanggaan yung AC to DC. Kaya putok lagi fuse nito mga boss. So ayun mga boss, okay na, wala nang palya. May minor na din yan. Dito lang yan sa Boss Lord. Sabi mo ba? Libat ng dati ng mundo. Puri mo ka, karga mo na yung nabigyan ko. Kali ba? Kaya mo ita. Road test muna ni Boy Bancres. Wala nang naglolo ko. Yan. Ano Boy Bancres? Anong resulta? Wala mo lang yung preno. Ano gusto yung gawin ng preno? Ayos na. Ayos na Bap. Ayos na.